Now that hook that Floyd had may take a little bit out of him because he's got a bloody nose. I assume it's coming from his nose and not from. Magandang araw ulit mga ka-boxing fan. Nandito na naman ulit tayo. At ngayong araw naman na ito, papanoorin natin ang laban ni Mayweather. Dito naman ay ang makakasagupa niya ay si Miguel Cotto. At ito ang isa sa pinaka-paborito kong laban. Kaya samahan niyo ako at alamin natin ang mga naging diskarte ni Mayweather sa laban na ito. Sisimulan natin to sa round 2 ano. And syempre 5 lang ulit ang ating papanoorin na laban or rounds. Ito, kasama natin si Talisayan. Okay, magsisimula na tayo sa round 2. Yan, skip muna tayo sa round 1. And pagmasdan natin ang mga galaw ni Mayweather. Syempre hindi mawawala ang accuracy ng mga jab ni Mayweather kontra dito kay Miguel Cotto. At ang laban na ito talaga namang nakipag-opensa si Mayweather kay Miguel Cotto. At kagaya nga nasabi ko, napakagandang laban ito. Ayan. Yan, makikita natin, desente ang paggamit ni Mayweather ng jab. At bumabato siya ng 1-2 combination. Ano? So, makikita natin na dito ay kayang-kayanan talaga ni Mayweather na bumato ng mga kombinasyon dahil mabilis itong si Mayweather nga kaysa kay Miguel Cotto. Pero dito sa laban na ito talaga namang pinahirapan din ni Miguel Cotto itong si Mayweather. Ayan oh. At dito nga ay pinadugo ni Miguel Cotto ang ilong nitong si Mayweather, ano? Panoorin natin. At tingnan natin kung anong ginawa ni Miguel Cotto. Napakatibay na kalaban to si Miguel Cotto at mahusay ding boksingero kung ikukumpara natin sa mga ilang naging kalaban ni Mayweather. Ayan. So talaga naman dito pinakita ni Mayweather yung lutang na jab. Talagang gamit na gamit niya yan upang i-set up ni Mayweather ang kanyang mga suntok. At dito naman sa round na ito talagang nagpagpalitan, nakikipagbakbakan ng dalawang boksingero sa isa't isa. At dito naman din sa laban na ito talagang para sa akin siguro ang lamang lang ni Mayweather kay Miguel Cotto ng mga rounds ay 1 hanggang 2 rounds. Kaya siya nanalo dito kay Miguel Cotto. At si Miguel Cotto ay mahusay din naman ng mga patama. Dahil decente nga gumamit ito ng jab niya. Tinatamaan din niya si Mayweather. Yan, ginamit ni Mayweather yung mga combination niya. At nakayukulang nakayukulang doon si Miguel Cotto kaya malaya yung nagagawa ang mga kombinasyon niya. Ayan. Sa tingin ko lang napakaganda ng kondisyon dito ni Mayweather at nasa peak siya. Ito talaga yung siguro pinakamalakas na kondisyon niya. Ayan. Dikit na ang laban ng dalawang ito, mga kaboxing. Tingnan natin, may replay yan. At sasamahan tayo ni Talisayan. So, yun. Maganda ang pinakita ni Mayweather sa laban na yun. At naungusan nga ni Mayweather sa mga patama itong si Miguel Cotto. At namamagana nga ang tagilirang sentido rito ni Miguel Cotto, Tatlo, apat. Yan, dito na tayo sa round 4. At dito naman makikita natin na medyo dumidistansya si Mayweather at gumagamit ng ring. Ayan.
At syempre, ang kanyang turtle defense na marami nga nahihirapan na pasukin. Dahil pagpapasok, ibabato niya yung kanyang left jab. At sigurado masisira ang diskarte paglapit pa lang. Ayan. Kung makikita natin si Mayweather sa mga sparring niya, gantong-ganto rin po ang ginagawa niya. Nag-iiba-iba siya ng level. Ayan na. Talagang gamit na gamit yung kanan ni Mayweather dito. Kitang-kita niya yung opening kay Miguel Cotto. At ito talaga nagpahirap kay Miguel Cotto. Yung right hook ni Mayweather. Parang 8 ata ang 8 siyam na right hook ang ibinitaw dito ni Mayweather. Talaga namang pinatamaan tong si Miguel Cotto. At syempre, nandun pa rin ang respeto ni Mayweather sa mga nagiging kalaban niya. Kaya hindi siya nagpapabaya at hindi siya matalo ng mga kalaban. At sa susunod na round nga, dito sa round 5, ipapakita naman ni Miguel Cotto ang kanyang talento at pagpuntos laban dito kay Mayweather. Kaya abangan natin. So 1 minute and 2 seconds. Yan, natitira dito sa round 4 natin. Okay. At talagang dinidikitan naman ni Miguel Cotto itong si Mayweather. At patuloy ang paggamit ng mga kombinasyon ni Miguel Cotto. Ayan. Talaga namang sulit na sulit ang laban na ito, no? Lalo lang sa mga nanonood at nagbayad upang mapanood ang laban na to sa tabi ng ring. Talagang napakaganda nito. Ayan. At nakadistansya naman si Mayweather sa mga minutong ito. At ayan, hinawakan ni Mayweather. Talagang smooth na smooth si Mayweather gumalaw, Yan, tapos na ang round 4. At may replay, syempre, abangan natin. Na malapit ng replay, panoorin natin. Siyempre mga patama to ni Mayweather. Tingnan natin Yan, set up yan, Fake jab and then pinatama niya yung right hook niya. Ganun ka-effective ang jab, Talagang masiset up mo yung mga patama na gusto mo, yung malalakas. Ginagamit para makapang-fake, makapang-uyo sa kalaban mo. Dito nga, ay talagang pinakita naman yung tikas ng kamao ni Miguel Cotto dito at mga kombinasyon niya. Dito nga ay nagsimulang dumugo ang ilong ni Mayweather na bihirang-bihirang mangyari. Kaya nga tinagurian siyang pretty boy Talagang after ng laban halos walang tama. Pero dito dinungisa ni Miguel Cotto ang bansag sa kanya na pretty boy. Ayan. Ganda ng counter ni Mayweather na yun, Ito yung malalakas na boksingero sa welterweight, Miguel Cotto,
Mostly yung mga yan. Si Maidana, yan yung talagang malalakas. Titibay sa division ito. Welterweight division. Makikita natin yung offense talaga ni Miguel Cotto rito, talagang tumatama yung mga suntok niya dito kay Mayweather. At isa ito sa mga rounds na nakuha ni Miguel Cotto. Kung ako ang sa aking palagay, tingin nyo mga kaboxing, talagang relax na relax lang si Mayweather. Kahit talagang pinapalibutan siya ni Miguel Cotto. Talagang nandun pa rin yung disiplina niya at pagiging pasensyoso. Siyempre matibay talaga si Mayweather, tinamaan na naman ni Mayweather si Miguel Cotto doon. At talaga namang nahirapan si Mayweather doon sa round na to. Talagang buong round talagang suntok ang inaabot niya. Dinidikitan talaga siya ni Miguel Cotto. Yan, tapos na ang round 5. Sunod na ito is yung round 6 mga boxing. Ayan. Ganda ng pinakita ni Miguel Cotto, tingnan natin. Hindi daw, sabi ni Mayweather, yung pagkakataong yun, daming sala ni Miguel Cotto nasasalag, pero bago yung mga replay na yun, ang daming pinatama ni Miguel Cotto kay Mayweather sa katawan, sa ulo, yan, sa mukha. Talaga namang tinamaan. At dito naman tayo sa round 6. Yan na nga. Ito, maganda ring round ito para kay Miguel Cotto, Kaya sabi ko nga, dikit na dikit ang laban ng dalawang ito. Dahil maganda ang pinakita ni Miguel Cotto na opensa laban dito kay Mayweather. Nalamangan lang talaga ni Mayweather itong si Miguel Cotto. Yan. Kita natin mga body jab mga body punches ni Miguel Cotto. At talagang binabawian naman siya ni Mayweather ng jab. Jab sa diyan, and then bigla niyang susuntukin sa mukha ng kanyang right straight. Open nga naman. Ayan, jab pa rin si Mayweather. Jab lang. Ganun din si Miguel Cotto, bumawi ng jab at napatras si Mayweather, di ba? Mahusay talaga rin ito si Miguel Cotto. Bilang isang boksingero, talagang kahanga-hanga talaga mga kaboksing. Disente ang mga jab. Yan ang gusto ko sanang ipaalam sa ating mga Filipino boxers na husayan ang paggamit ng jab. At napakalaking bagay po niyan para sa isang boksingero. Siyempre dapat accurate ang jab mo, hindi lang basta itcha-itcha mo lang. Basta dapat nakakasakit din, siyempre may lakas din dapat. Sinusundan naman ni Mayweather si Miguel Cotto. At talaga namang napapalaban si Mayweather. Nagdudugo na po ang ilong ni Mayweather dito mga kaboxing, kung mapapansin nyo. Pulang-pula na ng ilong ni Mayweather at talagang kumakalat yung dugo sa ilong. At si Miguel Cotto naman ang nagpapakita ng paggamit ng ring at pag-iwas, Ayan. Pagalaw-galaw naman siya, 'di ba? Makikita natin yung
talagang diferensya ng isang mahusay na mga boksingero kaysa sa mga ordinaryo at hindi pang matagalan ng mga boksingero. Ayan. Grabe, ang gaganda ng mga laban ng mga to, ha. At magaganda ng record ng mga to. Ang ganda rin ng mga knockout percentage. Ayan. Talagang nalamangan lang ni Mayweather itong si Miguel Cotto rito sa speed. Ayan. Talagang lamang si Mayweather sa bilis ng ilag, suntok at saka paggalaw. Yan, dito na po tayo sa round 12. And final round na po ito. Ito na rin po ang huling round ng ating papanoorin. And dito ipapakita naman ni Mayweather at ng dalawang boksingero ang kanilang nagbabagang mga suntok, talagang nagpapalitan pa sila hanggang sa oras na to. Nagbibigayan ng magagandang patama. Nandun pa rin ang bilis nila at bilis ng suntok. Para kasi simula lang nila. Pero 12 rounds na to. Ayan, oh. Ayan, kaya sa mga boksingero, lalo na sa mga Pilipino, palakasin ko ang resistensya, ang stamina. Ayan, pagdating sa laban, ibang level, yung mataas na level na talaga, mga pang world championship, ganyan po talaga. Matatalo mo ang kalaban mo sa tibay ng iyong resistensya pagdating sa mga level na ganitong labanan. At iyan po ang talagang iningatan ni Mayweather, ang pagiging active niya sa boxing at pag-alaga sa kanyang kalusugan at exercise, pagtakbo, ganyan. Ang ganda ng patama ni Mayweather doon, may uppercut na yan. Yan pa. Kaya namang ipinamalas ni Mayweather yung husay niya sa pagganti dito kay Miguel Cotto. At hindi nga makasagot dito si Miguel Cotto. Ayan. Pero inuulit ko, talagang dikit ang laban na to. Dahil parehas mahusay ang dalawang boksingerong ito. Ayan. 42 seconds na lang mga kaboxing fan, Abangan natin ang susunod na magiging video natin. At kung bago ka pa lang sa channel na to, huwag kalimutang mag-subscribe at i-share nyo na rin and mag-like at tangkiligin natin ang ating Mayweather fan. Salamat po sa inyo, pero tapusin muna natin to dahil may replay pa na kasunod to. And syempre nandito si Talisayin. Sasabayan natin. Siguro magpi-feature tayo ng isang laban na hindi si Mayweather at alamin natin kung paano naman ang diskarte ng taong yun. At abangan nyo na lang po kung sino ating i-feature. Ayan. Tapos na po ang laban sa round 12. Ayan, ang kombinasyon ni Mayweather. At pasok na pasok talaga sa baba. Yan pa. Talagang panganga, mga kaboxing. Yan pa, uppercut pa. Yan. Maraming salamat po. Hanggang doon na lang po muna at abangan ulit ating susunod na video.